vlogger, Miss Igado. Ayan guys, nandito pa kami ngayon sa SM Kawayan din. May gagawin kaming challenge na ni-request nyong lahat. Ba ano yun? Jowa challenge. Nakasama naman Jowa daw. challenge. Jowa challenge. Ayan guys, kasama natin si Anli Padjak. Ayan o, mga kasama ko. Ayan. Ang tagal ng oras. Ang tagal ng biyahe pala. Tagal lang jeep. Kuwasan ka na long! So ayan guys, maglalabas lang daw ng pera si Anli Padjak na din. Kakain muna kami kasi gutom na kami. So ayan guys, maglalabas na siya ng pera pang date. Tatlong February 14 ngayon. Happy Valentine's. Happy Valentine's ka. Guys, nawawala yung jowa ko. Dila! Saan na kayong jowa ko? Ay, ayun! Ayun! Ayun yung jowa ko guys, oh. Ikaw ngayon nawawala kanina eh. Ay ka na jowa, di ba pag mag-jowa naka-holding hands dapat? Ay ka na. Ay, charot. So yun guys, naka-crop top ako din. Magti-t-shirt daw ako, sabi niya. Oo nga, kasi ito yung i-unbox natin mamaya. Unboxan natin ngayon, unboxan natin. Wait lang nga, mag-video ko din friends eh. Cut lang yun. Ikakat na lang yun. Wala pa yun. Ito na nga, ito na eh. Excited. Excited naman to. Ito na, charan! Kami, lumipad. Ito namin to kasi Marte itong kasama ko. Ayan. Kill ride, siklista. Dahil punta natin sa Sir, magbibihis tayo. Wala na yun naman ako. Ay, Vivo! Saan mo maglakad? Sila ang dalawa, tingnan mo. Ay, gagi patra. Sana all. Diba guys, pag mag-jowa ay sinahawakan niya yung bag. Hindi niya hinahawakan yung bag ko. Walang kwentang jowa. Ayun guys, walang kwentang jowa. Hindi niya hinahawakan yung bag ko. Walang kwentang jowa talaga yan. Visit yan. Picture kami ng mahal ko guys. Sana all. Mahal ang bigat. Picture kami, picturean naman. Ayan guys, naghahanap kami ng makakainan. Naghahanap kami ng makakainan. Yung masarap. Kagaya ko. Ah, charot. Ano ba masarap na kainan dito? Okay na. Ayan guys, dito po kami kakain sa Buffalo Wings and Things. Ayan, tara pasok sa loob. Hi guys, ayan. May regalo ko kay Anli Padjak ito. Ito pinagregalo ko sa kanya. Diba? Balloon, simple but elegant. For you. Thank you. Thank you, mahal. Ano yung magbigtag ata? Okay, anong orderin natin? Ito. Order ito daw, natin. Ang pangit ko dyan. Wala, nagpardas na. Ay, takot. Paano na Sara? Saan ka sa vlog mo rin? Oh, sorry naman. Ayaw mo na may cute mo. Tan, tan, tan. Titignan mo ang Aray. Uy, mamaya Hello! Saan ba dito yung laruan? Wala naman dito. Yun na. So, ayan
guys, papasok kami sa calculator. Charot. Elevator, calculator. Elevator. Hindi, sinaraduhan na tayo. Sinaraduhan na kami. Dito kami bilong. Ay, mamaya. No. Pupunta kami ngayon sa Macau mag-milk tea. Siguro ng burger, fries, saka milk tea. Charot. Yan. Then doon na kami mag-vlog din ng marami dahil dito matao, magulo. Oh, magulo. Tapos namin ang papapicture, di ba? Di ba Sayo. mahal? Mahal Sa'yo naman. Parang kakiligin yung mga viewers. Kiligin naman daw kayo. Hindi ba, magugulo yung video mo. Video din yun. Mahal. Sana all. Hi, ate. Ate, bagay ba kami? Oo, Pati yung taga. Second floor. Opo. Paano tayo sa agad daw? Oh, ganyan, Timika. Timika, tingin dito. Ay, hindi naman ako nakikita. Hindi ka. Danji, excuse. Uy, ako nga. Ay, video ma. Paano bababa dito? Anji. Sana all, guys. Sana all. Patuin na ba natin? Charot. Video, coach. Paano pag kulit wala? Ay, guys, dan inom kami ng milk tea. Inom ng milk tea. Nag-milk tea kami. Then ibang mga kasama namin is nag-iwalay muna kami. Ayan, para maka-date din yung iba, di ba? Makapagsama. Hindi namin yung isang kasama namin bumili ng shawarma para kataumban na nitong Macau milk tea. Masubuan ka? Napakapangit ng ugali mo. Yung may Abuting. Sige. Ikaw dapat. Akin yan oh. Abuding. Abuting, kain na. Abuting. Saka ganun mo ah. Lahat yung malayo. Nalit na yun oh. Sige. Abuting. Kakatin mo, ba't tumatawa ka? Gusto mo? Hindi. Oo, amo ah. Oo. Abuting. Ay, ibin ko. You know where I go. Cheers! Lagyan natin siya ng lip tint, guys. Maraming kaya kung. Habulin mo ako. Ba't ako? Habulin mo ako. Asa na ba? Alin? Aray ko. Tanga-tanga naman to. So ayun guys, pupunta kami sa Watson. Nililibre ako ng lipadyak nyo ng 1K na Watson. Ganun siya kayaman guys. 1K worth of 1K. So ayun guys, hapon. Ay, magmamala sa akin. Bumibili siya ng pampaganda niya. Kahit maganda naman na siya eh. Para di mo kapagpalit ba? Maganda naman na siya, di ba? Ba't kailangan niya pa bumili? Ano yan? Ay, ikaw nga bili ng pad. Hawakan mo yung pad. Basics. Wait lang, ano pa ba? PHP. Then,
yan. Dito. Kita nga. So yun guys, worth of 2K. Charot, 1,900 plus. Ay, thank you. Ay, thank you. Thank you. Ano masasabi mo? Ganyan talaga pag Watson. Ang mahal-mahal lang pinagbibili niya. Apo. Ayan guys, pauwi na kami. Then, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Charot, mamaya pa. Video ko pa yung pauwi nung nakabus. Ay, mga kasama ko. Yung minibus na yun. Bye-bye. Naubusan kami ng pera. Awit, lods. Bukan ang oras kung kinapos kayo. Like for part 2. No. Bye-bye! Charot, meron pa. Meron pa, gaga. Hindi niya may part 2 pa. Tapos yan. Ayan guys, o yung mga binili namin, di ba? Ang mahal sa Watson pala guys. Nakakaiyak yung price. Charot. Ayan guys, pauwi na po kami. Then nakaban kami guys. Ayan. Wala ng jeep. Wala nang jeep. Ang daming pila. Same lang din naman yung pamasahe sa van saka sa jeep, di ba? Ayan, sana nag-enjoy kayo. Then huwag kakalimutan mag-subscribe. Then share button. Yun na. Like, share, comment, And- subscribe. Subscribe sa aming YouTube channel. Bye-bye. Bye-bye. Yung ano nga, yung sa outro mo. Peace out. Peace out. Kita-kita-kits ulit sa next kong video. Peace out. Ulit-ulit. Comment sa gusto pa ng more, diba? O, sige na, i-peace out ka mo. Peace out.